Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy ulit tayo sa pinaka-latest weather analysis ng araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Abril 26 hanggang 28, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Typhoon Preparedness Center, Avenue Plaza Hotel, Bank of the Philippine Islands, at ang Aboitiz Power. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GraphSat ng araw nito ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Nanatili pa rin na napakaganda po ang panahon sa buong bahagi po ng ating bansa. Mainit, malansangan, at maliit ang tsansa ng mga thunderstorms. Subalit may mga areas po na medyo lalo na po sa mga bulubundukin po ng Luzon na kung saan yung mga thunderstorms ay daily occurrence po yan. So, inaasahan po natin may mga isolated thunderstorms magaganap sa iba't ibang bahagi po ng Pilipinas. At dito po sa may dulong isla po ng Luzon, meron po tayong shear line dahil po may dumadaan pong cold front. So, itong shear line o tail end ng cold front ay magbibigay po ng medyo mahangin na panahon at slightly mababa ang temperatura. At may mga slight showers din na inaasahan dito po sa may Batanes at Pabuyan Group of Islands. At sa ibang bahagi po ng ating bansa, gaya ng sinabi natin kanina, may mga thunderstorms. Mag-ingat po sa mga kidlat at mga biglaang paglakas ng ulan o pagbagsak ng ulan na pwedeng magkaroon ng mga tinatawag nating landslides sa mga local areas po ng mga lugar ninyo. Dito po sa labas po ng ating bansa, binabantayan pa rin natin yung mga natitirang kaulapan ni dating Tropical Depression Sanvu. At napakababa po ng chance po ito maging bagyo ulit. But all eyes tayo dito. But ang kaulapan nito ay still nagsusurvive sa hostile environment ng Western Pacific, yung dry air at yung malakas na upper level winds o yung wind shear. Kahit na malakas siya ay nakakasurvive pa rin yung kanyang kaulapan, yung mga thunderstorms niya. At inaasahan po ito pupunta sa Palau na yung darating pong Biyernes. At sa weekend, inaasahan po ito magpapaulan sa Mindanao, Visayas at Katimugang Luzon kasama po ang Palawan. So watch out sa mga possible mga thunderstorms na yung weekend dahil po yung natitirang kaulapan ni dating Tropical Depression Sanvu ay magbibigay po ng ulan sa ating bansa. Okay? So, yung ating GraphSat, tingnan natin yung fast animation. So, kita po natin pagtakbo nitong dating kaulapan nitong bagyong si Sanvu. So, mga natitirang kaulapan na lamang po siya. Hindi na po siya bagyo. May hinang LPA na lamang. But all eyes pa rin natin for possible regeneration. Although, mga computer models ay pinapahiwatig na hindi na po siya mag-regenerate. At ito yung zoom in satellite animation mula sa windy.com. At nakita po natin pagpatak ng mga alas 2 hanggang alas 5 ay nagpo-form na naman po mga thunderstorms dito po sa bulubundukin po ng Cordilleras, Benguet, okay? At dito rin po sa may ibang areas po ng Samar, Negros, Bohol. At dito rin po sa may Sulu Archipelago, ibang portions po ng Palawan. At magiging mas malalakas po ang thunderstorm sa may Zamboanga Peninsula, sa may Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay. At dito rin po sa may Lanao Provinces at Misamis Oriental na kung saan nandyan po yung Cagayan de Oro. Pwedeng meron pong naganap po ang mga thunderstorms dyan. Kaya din po sa may Iligan City. So, yan po ang mga afternoon rain showers and thunderstorms sa panahon na ito. Since nasa neutral conditions po tayo o normal ang klima, katatapos lang po yung tinatawag nating La Nina at yung epekto po ng La Nina, meron pa rin konti. Maglalast po yun hanggang June. Then, pagdating po ng June hanggang October, magsisimula na po ang pag-develop ng El Nino. Pero yung epekto po niyan ay ma-feel natin sa katapusan po ng 2023 and early or first quarter of 2024. So, abangan po natin yan. We will give you the very latest next week sa ating El Nino update dito po sa ating weather analysis para masubaybayan natin kung kumusta na siya. Ganun pa rin kasi yung last na update, hindi nagbabago. Magde-develop po ang El Nino na yung darating pong Hunyo hanggang Oktubre na kung saan ang Oktubre hanggang Pebrero ng 2024, yan po ang pinaka-peak months ng El Nino. So, sa last, nasa 80 to 90% ang probability. So, malalaman po natin yan by next week.
Okay, so yan po ating latest sa ating zoom in satellite animation. Tingnan natin yung wind at pressure forecast at nakita po natin bukas ng hapon, nandiyan pa rin yung natitirang kaulapan ni tropical depression Sanbu, dating bagyo. Low pressure na lang po na yun at patuloy po ito patungo sa direksyon ng Palau at Yap. At ang Pilipinas ay magkakaroon po ng light na hangin mula sa silangan at hilagang silangan. Medyo presko. Yung ating heat index ay pwede pa rin umabot ng lampas 40. Dito po sa Naga, bumaba sa 40 hanggang 39 ang antas ng sentigrado nung nakalipas na ilang araw. But nung linggo ay medyo mataas po, umabot ng 45 degrees. But pasalamat tayo sa pagdaan po ng isang frontal system sa taas, medyo lumamig ng bahagya. Bumaba ng bahagya ang ating temperatura. But still, yung outside temperature nasa 30 to 31.9 at yung ating heat index ay nasa 40, 41, ganun. Dito po sa Naga City at Camarines Sur. Sa ibang areas, pwede pa rin umabot ng 40 hanggang 50 ang heat index o yung tinatawag nating feels like, yung feel po ng ating katawan. Okay, and then pagdating po ng Friday, ganun pa rin yung ating hangin mula sa silangan at nandiyan na po sa may Palau itong remnants ni Tropical Depression Sanvu. At sa Sabado ng hapon, ito po ay lalapit na po sa may silangan bahagi po ng Mindanao na kung saan magde-develop po dyan ng mga troughing o surface trough na may mga kasama pong mga pagkulog at pagkidlat. Kaya kung titingnan natin yung rain forecast for the next 3 days hanggang Sabado, makikita po ninyo ang pag-develop po ng mga rains, pag-develop po ng mga pag-ulan at mga pagkulog at pagkidlat. Bukas po ng hapon, inaasahan po natin mga isolated showers o thunderstorms sa may ibang portions po ng Kabikulan. Dito rin po sa may Visayas at Mindanao. At sa Biyernes ng hapon, inaasahan pa rin natin mga possible isolated thunderstorms. Gaya po dito sa may silangan Visayas, dito rin po sa may Palawan, sa Buanga Peninsula at Hilagang Mindanao. Pero sa Sabado ay medyo may kalakasan po ang mga thunderstorms. Ayan po, halos sa buong bagay po ng Mindanao, Eastern Visayas, gayon din po ang Western Visayas at Bicol Region. Kasama po ang Mindoro, Romblon, Marinduque, at ibang portions po ng Calabarzon, including Metro Manila, may mga threat or risk of possible thunderstorms dahil po sa troughing mula sa remnants ni dating bagyong si Sanvu. So, malalaman po natin yan na yung dating weekend pagbalik natin. Okay, so huwag niyong kalimutan magdala ng payong. May mga schedule kayo this weekend. Don't forget yung mga rain gear ninyo. At bago tayo magpaalam, ito yung latest Global Tropics Hazards Outlook mula sa Climate Prediction Center ng NOAA. Ini-issue po ito every Tuesday. At ito po ay ang forecast ng weather for the next 2 to 3 weeks, yung general weather systems na nakaka-affect po sa mundo. So, sa week 2, valid May 3 hanggang May 9, inaasahan po natin ang below average rainfall at more than 50% dito po sa malaking bahagi po ng Pilipinas except for Mindanao na kung saan normal pa rin yung klima, may mga thunderstorms na magaganap. Okay? And sa week 3, valid May 10 to May 16 na kung saan medyo mababa po ang probability nito, hindi pa sure, but ayon sa forecast, ang Pilipinas ay papasok na naman po sa more than 50% of above average rainfall. So, yun po ang probability niyan. So, huwag niyo kalimutan maghanda ng mga kapote at payong pagdating po ng kalagitnaan ng Mayo. Maybe ito na po yung tinatawag nating Agua de Mayo. So, may mga thunderstorms po dyan, may mga possible low pressure systems na pwede mag-form. So, on the lookout po tayo sa third week ng forecast. So, that will be sa kalagitnaan po ng Mayo na yung taon na ito. So, yan po ang ating latest update. At babalik ulit tayo sa sunod na ilang araw, baka na yung weekend, pakibigay sa inyo pinakalatas sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua nagpapaalam at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.